May mga pagkakataon na napapabulong ka na lang. Buti pa sila. Kung nararamdaman mo ito ngayon, hindi ka nag-iisa. Samahan mo akong manalangin. Panginoong Diyos, may mga sandaling napapatanong ako. Bakit tila ang bilis ng kanila habang ako ay parang naiwan? Patawarin mo po ako sa mga oras na kinukumpara ko ang sarili ko. Aming mapagmahal na Diyos, lumalapit ako sa inyo ngayon na may pusong mabigat. May mga sandali na pakiramdam ko ay naiwan na ako sa buhay habang ang iba ay patuloy na umaangat. Ako naman ay hirap na makasabay. Dahil sa kakulangan sa pera, dahil sa mga pagkawala at sugat na hindi ko inaasahan, at dahil sa mga pagsubok na dumating ng masyadong maaga, nanghihina po ang aking puso. Minsan ay napapatanong ako, bakit parang mas mahirap para sa akin? Bakit pakiramdam ko ay napag-iiwanan na ako? Ngunit ngayong sandaling ito, itinataas ko ang aking mga mata sa iyo. Sapagkat ayon sa iyong salita sa Efeso chapter 1 verse 45, bago palikhain ng mundo, pinili mo na po ako. Bago pa ang aking mga pagkukulang, bago pa ang aking mga takot at kapikuan, kilala mo na ako at tinawag mo po akong iyo. Ama, kapag kapos po ang aking bulsa at puno ng alalahanin ang aking isipan tuwing gabi, ipaalala mo sa akin na ang aking halaga ay hindi nasusukat sa dami ng pera. Kapag nakakaramdam po ako ng hiya dahil hindi ako makasabay sa iba, bulungan mo po ako at ang aking puso na ako ay mahalaga pa rin sa iyong paningin. Sapagkat sinabi mo, O Diyos, na ako ay iyong inampon bilang anak sa pamamagitan ni Jesucristo, ayon sa mabuting layunin ng iyong kalooban. Ibig sabihin, ang aking halaga ay hindi ko kailanman kinita. Ito ay iyong ipinagkaloob. Kaya kapag sinasabi ng mundo na ako'y naiwan na, ipaalala mo sa akin na sa iyo ako ay pinili na. Kapag sinasabi ng buhay na ako'y bigo, ipaalala mo po sa akin na ako ay bahagi ng iyong pamilya. Pagalingin mo ang sakit ng mga pagkawala na tahimik kong dinadala, ang mga pangarap na natapos ng biglaan, ang mga taong kinailangan kong bitawan at ang mga panahong nagbago nang hindi ko inaasahan. Alam mo po ang bigat na pasan ko araw-araw, ang responsibilidad, ang pressure, ang takot sa hinaharap. Sa harap ng iba tila ako'y matatag, ngunit kapag nag-iisa na, nanghihina po ang aking loob. Panginoon, salubungin mo po ako roon. Turuan mo akong magtiwala sa iyong oras, lalo na kapag tila mas mabagal ang aking lakbay kumpara sa iba. Tulungan mo akong maniwala na ang pagkaantala ay hindi pagtanggi, at ang paghihintay ay hindi nasasayang kapag ikaw ang may hawak. Kung iba man po ang aking landas, bigyan mo ako ng kapayapaan na ito ay may layunin pa rin. Panginoon, alisin mo sa aking puso ang pait, ang tahimik na inggit, ang paghahambing sa sarili na kumakain sa aking kapayapaan. Palitan mo ito ng kapayapaan, ng katiyakan, ng pag-asa. Ipaalala mo sa akin na hindi ka pa tapos sa akin, na ang aking kwento ay patuloy mo pang isinusulat.
Ang Diyos na pumili sa akin bago pa man likhain ang mundo, ang siya ring gumagabay sa bawat hakbang ko ngayon. Kahit hindi ko po nauunawaan ang lahat ng iyong ginagawa, pinipili ko pong magtiwala sa kung sino ka. Ipinagkakatiwala ko po sa iyo ang aking pananalapi, pagdadalamhati at ang aking kinabukasan. At ngayon, ako po'y nagpapahinga sa katotohanan ito. Ako ay pinili, ako ay iyo. Maraming salamat po, Panginoon, sa pagmamahal mo sa akin. Hindi dahil sa aking mga nagawa, kundi dahil sa kung sino ka. Maaaring pakiramdam ko po ay naiwan ako ngayon, ngunit naniniwala po ako na ikaw ay patuloy na umaakay sa akin sa iyong perpektong panahon. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, Amen. Salamat sa pakikinig at pananalangin kasama namin. Kung nais mong bumalik para sa susunod na panalangin, narito lang ang Pinoy Overcomer. Pagpalain ka ng Diyos.